Sa kada henerasyon, kumpletos Ricardos, mayo ka ng hahanapon. Broadcasting live from PBN Center. Ini ang OKFM Naga. Member KBP. Kayo ay nakikinig sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, purong-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na healthy pa. Rise Coffee sa morning, Rise Coffee sa evening, Rise Coffee any time of the day for a healthy family. Mula sa Rice Brand, narito na ang pinakabago at nag-iisang 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Meron itong sangkap na organic stevia leaves na tumutulong makontrol ang sugar at insulin level ng mga diabetiko. Organic guyabano na may antioxidants para palakasin ang immune system, mapababa ang blood pressure, at tulong din para makaiwas sa mga chronic diseases. Organic ashitaba na mainam sa pagpapapayat. Pinababagal din ito ang aging process at tulong din upang makontrol ang mga nangungunang karamdaman sa Pilipinas gaya ng sakit sa puso, diabetes, cancer at iba pang mga karamdaman. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Available sa mga piling butika at tindahan sa inyong lugar. Kagalingan ba sa inyong karamdaman ang hanap nyo? Narito ang isang patunay ng magandang naidudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Tony, dito sa Paralayan. Naga City. Ano pong apelyido po ninyo, Sir Tony? Ilang taon na po kayo? 55 na. Bakit? Ano pong mga sakit at karamdaman ang nagpapahirap sa iyo at bumili kayo ng 10 boxes at ininegosyo mo na rin yung Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1? Ito wala ko tuhod ko. Wala. Ano po yan, Rayuma? Parang gano'n yata eh. Ilang taon na po yan nagpapahirap na pananakit ng tuhod mo? Pagka gusto na lang sa nababasa ng ulan, bahagi na gano'n na nangyari sa akin kaya nananakit ang tuhod ko. Kaya nung araw ito, pag gano'n ng rice coffee, nawala yung sakit ng tuhod ko. Kaya hiling ako ng 10 box, ako tuloy na ang pang ko rin, may binta ko rin yung iba. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Narito ang isa na namang kwento ng kagalingan dahil sa Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Nasaan po kayo ngayon, ma'am? Dito sa Tauro Lalabang, Ano nga pangalan niyo po, ma'am? Rosita Dantalan. Bakit po kayo uminom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1? Narinig ko nga sa radyo na maganda sa kalusugan. Bumili din ako, ayun, na-try ko na. Ganda naman, Anong mga sakit at karamdaman nagpapahirap sa iyong katawan noon? silang nakakatulog. Ilang oras lang ang haba ng inyong pong tulog nung wala pa kayong iniinom na Rice Coffee Mix? 4 oras lang yan. Ano nang nangyari nang nakainom na po kayo ng ating Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, ma'am? Ay medyo nakakabalis-balis tulog ko at yung okay naman na po. So, ibig sabihin, talagang tunay at totoo yung mga naririnig mong kwento na nakagamit sila ng ating Rice Coffee Mix, ma'am. Tama po ba? Oo naman. Isang pagpapatunay ng magandang naidudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Narito ang isa na namang kwento ng kagalingan dahil sa Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. At si Mrs. Gloria Atuhan po ng Tonpa, Bicondad po, Nagasiti. Matagal na po kami gumagamit niyan. Narinig po namin sa radyo yan. Sabi ko, itry natin yun. Yan po bagang tulak po garo permi akong magtabag. Permi nakasikitan akong mag... Opo kaya minsan mga 2 drinks po, di ako nakakaon. Kung nga, maganda po ang pag-ano po, pag-aga po ba yung pagmata ko. Yun na po ang namamati ko, masinar na ako kaya nakakaginhawa na ako. Kaya po yan, ikinontinyos niya ako. Sagot po na yaong pang-rice ko sinig, yaong pa kami dyan. Sa mga paraan tabay, try mo na nindo. Tanganing manamitan manindo ang siram ng rice ko sinig, kasi ang epekto sa buhay nindo kung ano. Kami talaga subok na. Naman isa kataraid mo sa igualdad, nagra-rice ko sinig man
talaga. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling. Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buah mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ray Marihincia po. Taga saan po kayo? Santa Cruz, Marinduque. Ikaw po ba'y nakainom na ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee, ma'am? Oo, naka-isang kahon na po ako. Ay, ako po ay stroke at saka ako'y high blood. At sinubukan ko po at nadidingi ko po sa inyong radyo. Ay, gumanda po ang aking pakiramdam. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Jane Ramirez po, ng Kakalawan Quezon. Yung matres ko po, sumasakit po siya palagi. Pag sumasakit po siya, niiyak lang po ako dahil sobrang sakit po. Tapos po, napakinggan ko po yung rice coffee. Binabili ko po yung asawa ko. After 3 days po, naramdaman ko po na parang may sumasama po dun sa ihi ko. Para pong lapak siya na sumasama siya sa sa panty. And then tapos po nung nagpa-ultrasound po ako para po matingnan yung tumor doon sa matres ko. Nakita ko po doon na unti-unti po yung nahahati. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Isang review po, Pulilio Quezon. O ano po ang magandang naitulong at nagka-interest ka na uminom ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1? Kasi po meron po kumisibot-sibot sa malapit po sa bato ko. Tapos magkata po akong diabetes. Na uminom po ako ng rice coffee mix nyo, nawala po yung mga nararamdaman ko sa katawan. Ngayon po, nakakaapat na box na po kami. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Ang buong tropa at pamilya, may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy! Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rice Herbal Iced Tea. Ayos! Sa lasa at timpla, magaling po magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Rice Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa inyong lugar. Hindi po ito nagkataon lang. May dahilan po kung bakit nyo napapakinggan ito. Alam po kasi namin na nahihirapan ka na sa iyong buhay nang dahil sa iyong karamdaman. Ramdam po namin yon. Marami ka ng gamot na iniinom ngunit di pa rin naiibsan ang pasakit na iyong nararamdaman. Pakiramdam mo tuloy, para ka nang nauupos na kandilang unti-unting nauubos at natatakot na tuluyan ng mawala ng liwanag. Nawawalan ka na ng pag-asa. Bumili na kayo ng rice coffee po para gumaling yung mga sakit niyo at maganda, masarap matulog. Yung pong yung pong mga nakikinig po sa rice coffee, bumili na po kayo ng rice coffee. Ito po para gumaling yung mga sakit niyo at maganda, masarap gumaling po ako sa rice coffee. Yung pagdumi mo, regular ba? Yung kaya mayroon ng bumili. Ay, salamat naman. Baka ito na po ang inyong hinihintay.
nila na minsan ding nawala ng pag-asa, ngunit naibsan ang hirap ng nararamdaman sa pag-inom ng Rice Coffee Mix 14-in-1 plus 1 araw-araw. At sa pakikinig ng masayang programang hatid ng Rice Coffee Mix, ang tagumpay sa kalusugan, kasama ang makulit at kuwelang si Kuya Jigs. Samahan mo na kami at simulan mo na ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix 14-in-1 plus 1. Ito na ang kwentong Rice Coffee. Hello, masaganang buhay! Kwento ni Nanay. O ano ang mga mga nauna mong naramdaman habang umiinom ka na ng ating Rice Herbal Coffee? Yung una mong naramdaman? Naramdaman ko po ay yung, di ba masakit yung tuhod ko. Tapos yung katawan ko ay parang nataplay ba? Eh Opo. ngayon, maganda na at masarap yung tulog ko. Kwento naman ni Tatay. O anong nangyari nang meron po kayong diabetes, nagkasugat po kayo matagal naghilom? Ano po ang nagawang tulong ng ating Rice Herbal Coffee, sir? Wala po nang maggamit po ako ng Rice Coffee, doon ko na po naramdaman na nawala na lang pong biglang sugat ko. Nag-magic. Bigla po siyang humilom, totoo talaga po. Mayo ko lang po sa mayroong mga diabetes, subukan nila ang Rice Coffee dahil talagang subok ko na talaga. Kwento ni Ate. Ano problema ng iyo pong anak na 2 years old, ma'am? Ano po kasi siya, sir, every month na lang po na-atake po siya ng Hika, asthma. Asthma po yun. Oh. Kaya po monthly po, dinadala ko po siya sa clinic. Tapos niresitahan po siya ng pang-maintenance niya po ng gamot. Tapos pagkatapos po ng pag-maintenance niya, na-atake pa din siya ng hika niya. Hika or asthma, opo. So ngayon, paano nakatulong yung ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 sa 2 years old mong anak na inaatake ng hika or asthma? Pinainom ko po siya ng yung pagpapainom ko po sa kanya, yung isang sachet po ay kinakalahati ko lang. Opo. Na lang pong rice coffee po, pinapainom ko sa kanya. Opo. And then, anong nangyari, ma'am? Ano po ngayon, yung 2 years old kong anak na tuloy-tuloy po ang pag-inom niya, thank God po talaga, at hindi na po siya inaatake. Kwento naman ni Tatay. Yung sakit ng katawan, wala. Kasi yung namamasin yung kasi driver kasi ako. Nawala yung masakit sa katawan ko. Effective po ba yung nirekomenda ko sa iyong produkto, Sir Vic? Opo, sir. Kwento ni Nanay. Po ang magandang naitulong sa pag-inom niyo po ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 from Pasakaw. Nahis po yung varicose ko, tapos yung pong sakit ng balakang ko. Gaano na kalalaki yung mga varicose veins niyo po, ma'am? Kasi na po, para pong mga earthworm ba? So ibig sabihin ang pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, pwede po yan sa mga varicose veins, ma'am. Tama po ba? Opo. Ano pang may papaabot mong mensahe, ma'am, sa may mga varicose veins din at nananakit yung balakang, ma'am? Go ahead po, Ma'am Lina. Mamili kayo ng rice coffee 14-in-1 plus 1. Kasi problema na ito. Maaalit ang mga sakit ng balakang nyo, yung varicose. Mamili na lang kayo ng rice coffee. Ang ganda yun. Ayun. Kwento naman ni Tatay. Ano pang nangyari pag inom ng Rice Herbal Coffee? Yung mga sakit ng katawan ko nawala. Mm-hmm. Parang bumalik ako sa dati kong lakas. Ayun! Kwento ni Ate. Opo, masaganang buhay, ma'am. Taga saan po kayo? Salvacion Bato Camarines. Kayo po ba'y nakasubok na nitong ating Rice Herbal Coffee, ma'am? O ano naman po ang magandang naramdaman mo sa pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee, ma'am, from Salvacion? Go ahead po, ma'am. Ito po siya, kasi galit na po yung pangalan ng batok ko. Saka po yung anak ko. Ilang taon na po yung anak niyo po, ma'am? Pagkataon po. 4 years old. Bakit naman po siya pinasubok uminom ng ating Rice Herbal Coffee yung 4 years old na bata? Pag uminom ako, O anong nakita mong epekto resulta sa inyo pong anak na 4 years old? baba po siya. Kwento ni Nanay. So Ma'am Mina, bakit po kayo nagka-interes sa sumubok uminom ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 from Tangalan, Aklan? Kasi po, gabi-gabi ako napakinig sa'yo na maganda pala yung rice coffee. Tapos, uminom ako, nawala yung sakit ng katawan ko at masigla at malakas yung pan ko, pakiramdam ko at maganda na yung pagdumi ko. Kwento naman ni Tatay.
effective po ba yung nirekomenda ko sa yung produkto, Sir Vic? Opo, sir. Wala na po yung sakit ng sikmura ko, sir. Medyo gumanda na yung pakiramdam ko. Nung simula po, sir, nung bumili ako, ngayon, sir, 4 na yung binili ko. Apat na po ako. Maganda yung pakiramdam ko. Kasi natatrabaho ako po, sir, kahit paano. Kasi talagang masakit yung mga katawan ko, tapos yung sikmura ko. Ngayon, medyo talaga gumanda, sir, dahil dito sa rice coffee. Kwento ni Nanay. Ma'am Rose, ano ang nagka-interest sa iyo, Ma'am Rose? Bumili na ating Rice Herbal Coffee from Pangasinan. Go ahead po, Ma'am Rose. No, ang nakainom ako ng rice herbal coffee, mahinay katawan ko, lumalakas na. Tapos yung blood sugar ko, normal na. Kwento ni Nanay. Napakagaling po talaga ng rice coffee. O, paano mo nasabing napakagaling yung Rice Herbal Coffee, Ma'am Auring? Di balik-balik na po baga ako sa doktor, laboratory. Hindi po nawawala yon. Nung nakainom po ako ng rice coffee, yun po, nawala na po yung mga sakit ko. Pati yung yung high blood ko, hindi na po ako ina-atake niya. Kwento ni Nanay. Yung unang-una, yung matamlay yung katawan ko. Ngayon, yung uminom na ako ng 3 times a day, malakas at pinapawisan na ako at maganda, hindi ka napapagod. Masaganang buhay! Bumili na kayo ng rice coffee po para gumaling yung mga sakit niyo at maganda, masarap na tulog, maganda yung pagdumi mo. Masaganang buhay! Yung pong mga nakikinig po sa rice coffee, bumili na po kayo ng rice coffee, totoo po talagang nakakagaling. Katulad ko rin po, gumaling po ako sa rice coffee. Masaganang buhay! Yung nalabot ang katawan ko, sir, basta may rice coffee. Kwento ko. Kwento mo. Yan ang kwentong Rice Coffee. Sumasahimpapawid ngayon ang programang Tagumpay sa Kalusugan. Hatid sa inyo ng Rice Herbal Coffee Mix 14-in-1 plus 1. Samahan po natin si Kuya Jakes Dasa. Masaganang buhay, detalyado, areglado at syempre po naman desidido ang ating mga katagumpay na nagpapaabot ng kanilang mga natatanging karanasan kung ano ang nagawang tulong sa buhay nila, sa katawan nila, sa kalusugan nila, sa pakiramdam. Ang pag-inom araw-araw ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Uy, meron na nga pala tayong latest. Ay, saglit lang ha. Pagbigyan natin ang unang arangkada ng mga tawag sa ating programang Tagumpay sa Kalusugan. Hello, masaganang buhay! Hello po, masaganang buhay po. Yes sir, taga saan po kayo? Dito po sa Himao, Pili. Himao, Pili. Parang familiar sa akin ang boses na yan. Ayan sir, ano pong pangalan nyo po? As usual, your regular caller. Regular caller. Sa dami kasi ng mga caller ko, ano po ang inyo pong kompletong pangalan, sir? Go ahead po. Ay, pwede po codename na lang, Kuya Jig. Sige, codename. Uy, may maganda akong balita sa iyo. Ano po? Ha? May maganda akong balita sa iyo. Basta magugustuhan mo talaga ito, talagang mapapakinabangan mo. Lahat makikinabang sa mga nakikinig sa ating programang Tagumpay sa Kalusugan. Sige, kung paano kayo natulungan itong ating Rice Herbal Products, syempre matutulungan na naman ang inyo pong tumaba ang iyong mga bulsa. Gusto mo po ba yon? Maraming salamat, Kuya Jig. Oo. Ang ingay ko ng barkada ko. Sige. Kung paano kayo
may maganda akong balita sa'yo. Kanya lang dahil pandemic, abay hindi pwedeng isiwalat. Kinakailangan pa isa-isa lang. Bawal kasi yung mass gathering. Bawal kasi yung mass gathering. Yung pag-uusapan naman natin kung paano tumaba ang bulsa dala ng payat, dala ng pandemic. Tama po ba? Tama ka dyan. Mag-TikTok ka muna, ano? Sige, mag-TikTok ka muna. TikTok! Paano makikita? Sige na. Sige. Sabi nga natin na kung may magandang benepisyo sa katawan yung pag-inom ng Rise Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, abay may magandang balita din na kung paano tumaba ang namayat na bulsa dala ng pandemic. Gusto mo yan? Sige. Gusto mo yan? Gusto ko yan. Sige na. Pag-usapan naman natin ang pagkakaroon ng extra income. Tama ba? Sige. Ikaw, ano ang kwento mo sa kalusugan? Siyempre, sa susunod naman, pag-usapan po naman natin ang kwento sa kabuhayan kung paano tumaba ang bulsa. Siguro, alam ng ating mga katagumpay na gustong bumawi, magkaroon ng extra income. Yung tinatawag natin na kwento-kwento, may kwenta. Chika-chika, magkapera, magkabenta. Tama po ba? Ayun. Sige pag tinawagan ko kayo, abay attend po kayo ng ating orientation kung paano tumaba ang bulsa. Matawagan mo ako niyan. Palagi pong active ang aking cellphone number. Sige. Ayan sige Alam mo Kuya Jigs, totoo lang Kuya Jigs, isa ako sa masugid na taga-subaybay ng iyong programa. Gabi-gabi po akong nakapasiguro ng aking baterya ng aking radio para just in case po na burn out, gagamitin ko yung yung transistor radio through the battery. Ayun. Sana meron kung kailan ka makapunta dito sa studio, meron akong isa pang magandang balita. Pwede kayo po na promise ako na pag may time, I will try myself na makadrop by dyan sa station nyo. Sige. Sige Anytime, pero kinakailangan mga bandang tanghali. Bandang tanghali pumunta ka sa studio namin. Ano po? Para pag-usapan natin. Para pag-usapan natin kung paano man tumaba. Alam kong marami sa ating mga katagumpay ang gusto nang tumaba ang bulsa dahil namamayat na dahil sabi nga natin matinding lockdown, ano? Sige. Matawagan mo Kuya Jigs. Hindi naman matawagan. Hindi lang sa matawagan. Pumunta ka din Lagi ka, i-text mo sa akin yung pangalan mo para sa gayon ikay maka-attend ng ating kwentong pagpapataba ng bulsa. Sige. Text mo sa akin yung pangalan mo, Sige na, banatan mo na. Banatan mo na. Okay po. Thank you so much po sa programa ni Kuya Jigs sa station nila. And also, binabati ko po ng isang magandang gabi sa lahat ng nakikinig dito po sa Sitio Pensionil Housing sa Barangay Himao, Pili. And also sa Pamilya Villana, kay Pading Butchoy, Ate Glenda, kay also po, Kuya Jigs, nagkikinig sa bahay nila kay Kim Lawrence Fernandez, ang amiga ko pong fresh. And also to Lola Ani, and dyan po nakikinig po also kay Tinay, Jay, and sa lahat na lang pong taga-Pensionil. Salamat po Kuya Jigs. Sige, text mo sa akin yung pangalan mo, ano po? Sige, sayaw, galaw-galaw para hindi mamatay ang mga koko sa paa. Abay, sayaw na para hindi mamatay ang hindi sumayaw, mamamatay ang mga koko sa paa.
Uy, maraming salamat nga pala sa mga katagumpay nating nagte-text sa ating number sa 0930-5563294. At syempre po naman, sa mga nagte-text din sa atin, sa isa pa nating numbers, Kuya Jigs, masaganang buhay. Meron na po bang Rice Herbal Coffee sa San Agustin, Romblon? Abay, meron na po dyan. Meron na po dyan sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. Kaya nga sa pangalan pa lang, kung nais mong makabangon ng inyo pong mga bulsa, gustong pumayata, yung kanilang katawan dahil na lockdown, kain ng kain tumaba, pero pumayat naman ang bulsa. Abay, pag-usapan po naman natin ang kwentong kabuhayan. Anyway, ito pong ating produkto nga pala. Uy, meron na nga pala dyan sa San Fernando, La Union, sa MM's Pharmacy, San Nagilian, La Union. Meron na po dyan sa Farmacia Cacabilos, sa Caburian Reliera Pharmacy, Marida Pharmacy, sa Nagilian, La Union, sa Bayumbong, Nueva Vizcaya, sa Botica Bayumbong. And of course, sa Brett Pharmacy, sa Bambang, Nueva Vizcaya, Remy Store, CDK Pharmacy, sa Mountain Trail Drugstore. Another caller on the line. Hello, masaganang buhay. Sino po ito? Hello? Taga saan po kayo? Marinduque. Sa Marinduque. O ano pong ating may paglilingkod from Marinduque? Go ahead po. Uy, binabati nga pala natin ang masaganang buhay. Maligayang pakikinig ang ating mga katagumpay na nakaantabay sa gawi po ng Mimaropa Region. Uy, maraming salamat. Balita natin na abay talagang marami ang mga tumatawag at nagkakaubusan na daw ng supply ng Rice Herbal Coffee. Hello! Masaganang buhay! Yeah, masaganang buhay. Taga saan po kayo? Taga Baaw, Camarines Sur. Sige, ano pong ating may paglilingkod? Go ahead po from Baaw, Camarines Sur. Tatanong lang po kung hindi masama ang pagkain ng kahit nag-rice coffee. Ang alin po, sir? Mani, sir. Ano? Bawal sa katawan. Ang alin? Mani. Mani. Okay. Tinatanong mo kung hindi ba bawal kumain ng mani sa umiinom ng Rice Herbal Coffee. Opo. Bawal ang mani sa mga taong may mga gouty arthritis. Sa may mga rheuma arthritis kasi mataas po ang uric acid level. Pero kung hindi mo maiwasan, abay kaunti lang, tikim-tikim lang. Kung wala ka namang arthritis, hindi ka naman nagtitiis sa sakit, abay try mo po, pwede. Ano po? Okay na. Uy, ko ba yung nakainom na ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1? Nakainom na po ba kayo nitong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1? Permit po. Lagi? Sige. Ano naman ang naramdaman mong epekto, benepisyo, resulta nang tinira mong inumin ang Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1? Go ahead, sir. Malakas sa pangangatawan. Malakas sa pangangatawan. Ano pa? Masarap talaga ang masarap. Sige, ordinaryo na. Malakas at katawan. Ganun po talaga yan. Anyway, pwede kang kumain ng mani, kaya lang wag mong pakasobrahan. Ano mang sobra, abay talagang bawal na po yan. Kasi nga syempre pa, yan ang pagmumulan ng napakaraming mga nararamdaman. Uy, merong mga nagtitext sa ating number sa 0930-556-3294. Kuya Jigs, itatanong ko lang po sana, pwede po ba sa akin ng Rice Herbal Coffee? Mataas po ang heart rate ko. May gastroesophageal respiratory disease po ako.
kidney. Gusto ko po uminom kasi wala naman pong susa ang aking katawan. Marami kasing bawal. Thanks po. Masugon niyo po akong tagapakinig. Saglit lang ha. Pagbigyan natin ng ating mga caller sa ating number. Hello, masaganang buhay. Yes, ma'am, masaganang buhay. Taga saan po kayo? Iriga City. Sa Iriga City. O, sige, ano pong ating may paglilingkod from Iriga, ma'am? Masasabi ko lang sa rice coffee, 10 in 1 plus 1, wala nang gumamit ako noon. Yung ano ko, hindi na siya naniligas. Bakit biglang nanigas na siya? Ayun. Naninigas sa mga paa. Diabetic ako. Diabetic po kayo. Sige. Tapos yun po, nung nasubukan ko yun, parang biglang bumalik yung sexual ano ko. Ayun. So, ibig sabihin, tama ma'am, tama po yan. Kapag diabetic ang isang tao, mataas ang blood sugar level, abay nangunguluntoy. Diba? Laging flag retreat. Ha? Alos magdadalawang taon na gano'n. Sige, maraming salamat na po sa inyo pong feedback, sa inyo pong naranasan. Opo, maraming salamat. Uy, tama po yan. Kapag kayo po'y diabetic, abay talagang bumababa ang sexual appetite, lalong-lalo na po sa mga kalalakihan. Ano po? Pero yun, narinig nyo naman po, no? From Iriga City, abay naging maganda na ang kanyang sexual performance. Kuya Jigs, itatanong ko lang sana, pwede ba sa akin yung Rice Herbal Coffee? Mataas po ang heart rate ko. May gastroesophageal respiratory disease. At meron po akong problema sa kidney. Well, sabi nga natin, hindi naman po masama kung inyo pong susubukin, gagamitin, iinumin, aalamin ang epekto-benepisyo ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Now, isa po sa magandang epekto ng pag-inom araw-araw ng Rice Herbal Coffee, kaya nga po baga tinatadtad ko na po kayo ng napakaraming mga kwento, mga paliwanag, mga pahayag, mga ebidensya, mga nagkaresulta na sa pag-inom ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. I-try mo muna. Ano po? Mga 2 hanggang 3 cups araw-araw before po kayo kumain ng almusal, tanghalian at hapunan. Ano po? Ngayon, isa po sa benepisyo kapag umiinom ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 sa mga taong regular na umiinom po naman ito, sa mga taong naniniwala at nagtitiwala. Sa una lang talaga, may tinatawag tayo ng mga physical, mental, emotional adjustment. Ano po? Kaya ngayong iba nating mga katagumpay, abay nakakatatlong karton pa lang, abay ang ganda na ng tulog. Sabi mo baga, mataas ang heart rate mo. Abay unang-una, kapag umiinom ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, unang-unang ina-address po niya, maganda ang tulog. Ano po? Para po bang inaantok? Kasi nga, bakit tumataas yung heart rate? Over palpitation. Lalong-lalo na kung mahilig ka sa mga kape noong unang panahon. Di ba, mga barakong kape? Tapos kung meron ka pang mga bisyo. At syempre pa, kung 10 oras kang natutulog nung unang mga panahon. Ang mga nakagawian natin unang panahon, yung unhealthy lifestyle. 10 oras natutulog, maagang nagigising. Bakit mataas ang heart rate? Lalong-lalo na kung isip ka ng isip na mga bagay na wala naman pong mga kwenta. At syempre pa, abay lagi kang nagmumukmok, nag-iisip, tapos palagi kang kabado, abay iwasan mo muna. Kung mataas ang inyo pong heart rate, iwasan mo ang mga manood ng mga negatibong mga balita. Abay, yan pong nakakapagpataas ng heart rate. O tingnan nyo po, manood po kayo ng balita sa telebisyon. Makinig po kayo ng mga balita sa radyo. Lalong-lalo yung umagang-umaga, lagi lahat na lang mga bad news. Diba? Abay, mga bad news, puro na lang COVID. Wala nang katapos sa mga ka-COVID na yan.
Ha? Ayan, patapos manunood ka ng mga balita. Ano po, laging nakakalungkot. Maraming mga namamatay, maraming nahahawaan, mga kung ano-anong mga, ay nako. Kaya nga sa totoo lang, nakakasawa na pong manood ng mga balita sa telebisyon. Ha? Bakit po? Puro na lang COVID, puro na lang, wala nang katapos ang mga ka-COVID na yan. Talagang dyan pa lang, mawawalan ka na ng gana para bagang laging katapusan na ng mundo. Diba? Tapos diyan ka nagkakaroon ng mga problema sa pag-iisip na baka mahawahan ka na niyan, hindi ka na pwedeng lumabas, kung ano, limitado lang kasi nga, lagi na lang mga bad news. Samantalang kung makinig ka sa ating programa, abay talagang luluwag ang inyo pong ginhawa dahil unang bugso pa lang sa ating programa, tinatagtad ko na po kayo ng napakaraming mga paliwanag pahayag, mga patotoo, mga ebidensya na nagmumula sa ating mga katagumpay na nabiyayaan na nabigyan ng panibagong lakas, resistensya, pag-asa nang masubukan nila pag-inom ng Royce Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Yung dating mga sakit karamdaman sa kanilang katawan, abay na ibsana. Kaya nga, lagi po kayong tutok sa programa na kung saan naghatid ng tambak na mga resulta, tambak na mga patotoo, tambak na mga ebidensya. Abay talagang malulunod na po kayo sa ginhawa. Lulutang na po kayo mula sa pagkalubog sa iba't ibang mga nararamdaman. Kaya sanayin nyo na ang pakikinig sa ating programa. Kaya nga tagumpay sa kalusugan. Marami na tayong mga napagbigyan ng kalayaan, nabuksan ang kanilang damdamin. Kaya nga itry mo na. Paano mo malalaman kung epektibo ang produkto kung lagi ka na lang nakikinig, hindi man lang pumasok sa iyong utak na sumubok, gumamit, uminom, tirahin, banatan ang pag-inom araw-araw ng Royce Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Kaya nga, anumang mga nararamdaman mo, sabihan po natin sa inyo. Abay, unang-una, ang taimtim at malalim na pundasyon ng panalangin. Dahil ang mga bagay na yan, ang taimtim at malalim na panalangin, ang pagkikipag-ugnayan sa ating Poong May Kapal, ang siyang magpapatibay ng pundasyon para lumakas mulit manumbalik ang lakas, sigla at tibay ng ating resistensya. Pumapangalawa na lang po itong ating Royce Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Kaya nga kung matagal ka nang nakikinig, abay subukan mo na, napakamura lang naman, over the counter. Available na po yan sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. Kaya lang nga, sabi nga natin, sabi nga natin na etong pagkakataon na muling manumbalik ang anyway, maraming salamat sa mga nakaantabay nakikinig sa atin sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Hatid po naman sa inyo ng Royce Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 na eto nga palang talagang produkto natin. Abay, patuloy na tinatangkilik ang inuming herbal na kape na talaga naman pong kahit saan ka magpunta, abay talagang sabay-sabay na nagkakaubusan. Abay, indikasyon po yan na talagang epektibo ang produkto na kung saan marami ang napapalaya sa banig ng karamdaman. Ano nga ba ang benepisyo kapag umiinom kayo ng ating Royce Herbal Coffee 14 in 1 plus 1? Hello, masaganang buhay! Hello, masaganang buhay po! Yes, taga-saan po kayo? Karamuan. Sa Karamuan. Sige, ano pong ating may paglilingkod from Karamuan? Napakaganda para makinom ng Ayun, sige, maraming salamat sa pagtawag po from Karamuan. Uy, ang ganda ng mga feedback ng ating mga katagumpay na nakakaranas ng ginhawa dulot sa pag-inom ng Royce Herbal Coffee 14 in 1 plus 1.
Anyway, maraming salamat sa mga katagumpay po natin. I-review ko po muna itong mga dadagdag naman na mga pangalan ng mga butika, mga pharmacy, mga drugstore na nakaantabay at syempre po naman laging sumusubaybay. And of course, meron na po dyan sa gawi po ng San Fernando, La Union, San Aguilian, La Union, Bayumbong, Nueva Vizcaya, Solano, Nueva Vizcaya, Bangbang, Nueva Vizcaya. Abay, yung mga asosasyon ng mga butika, mga pharmacy, mga drugstore nagkakaisa na patuloy na tinatangkilik ang produktong herbal, ang Royce Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Uy, dyan nga pala sa Bacolod City, meron na po dyan sa Eden Pharmacy, sa Talisay Negros, Talisay City Negros Occidental, meron na po dyan sa Negros Occidental, sa Tanhay City Negros Oriental, sa Sibulan Negros Oriental, sa Dumaguete City, sa Negros Oriental, and of course, sa Ginhulngan Negros Oriental, San Carlos City Negros Occidental, at sa Bacolod City. O yung mga binanggit po naman natin na mga probinsya, meron po yan ng mga bayan-bayan. Abay, bawat bayan, nilagyan na po natin sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore, sa mga convenience store. Ganito na kalawak, inaabot. Marami na po ang mga nag-o-order, sabay-sabay sila dahil napatunayan na talagang ito ang hinahanap ng karamihan na mga nauna nang nakasubok ng Royce Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Meron na po dyan sa Bai City Negros Oriental, sa Santa Catalina Negros Oriental, sa Bayawan City Negros Oriental, at sa Sambuanguita Negros Oriental. Sa mga butika, mga pharmacy, mga drugstore. Uy, shout out na rin natin sa mga taga Valladolid Negros Occidental, San Enrique Negros Occidental, sa La Carlota City Negros Occidental, at syempre sa Hinigaran Negros Occidental, sa Kabangkalan Negros City Occidental. Abay, ito po ay indikasyon lang na talagang marami na ang mga nag-o-order. Nakikinitaan nila ang potensyal na tulong, kagalingan sa mga sumusubok gumagamit, umiinom ng Royce Herbal Coffee. Sige, pwede kayong tumawag kung may mga concern po naman kayo sa 0930-556-3294. Meron na po dyan sa San Jose Antique, sa Sibalom Antique, sa Gasong Antique, sa Fournier Antique, at syempre po naman sa Iloilo City. Abay, meron na rin po dyan sa Tigbawan, Iloilo, itong ating produkto na Royce Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Hello, masaganang buhay! Kumusta po kayo, Kuya Jake? Ay, maayos naman po. Ako'y nasa maayos na kaupo din sa trono ng tagumpay sa kalusugan. Taga saan po kayo, sir? Taga Bulbok, Batangas City. Sa Batangas City. O, kamusta po mga taga Batangas City? Tumatawag sa inyo? Ay, alam nyo, napakarami po kasing tumatawag, napakarami mga nagte-text sa atin na abay tambak na mga nagte-text sa atin. Kamusta na po pag-inom nyo po ng Royce Herbal Coffee from Batangas City? Nakakawalong box. Nakakawalong box na po kayo. O ano pong naging resulta sa pag-inom nyo ng 8 karton na box na Royce Herbal Coffee? Pagka po nakakainom, may natakaw. Matakaw saan? Kain. Sa pagkain, di masiba na pala kayo. Ha? Dahil sabi po ninyo, alam ko po kung ano yung 4 na sakon yung rice, yung 4 na answer. Ayun, nagiging matalino na pala kayo. Ano po? Ha? O, sige.
Binabati nga pala natin ng masaganang buhay, maligayang pakikinig ang mga taga Batangas City. Maraming salamat sa Batangas City. Abay talagang patuloy din na tinatangkilik itong kasaganahan sa pag-iinom araw-araw ng Royce Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Anyway, available na po yan sa inyo pong mga probinsya. Pasyalan, puntahan na lang po ninyo dyan po sa loob po ng mga supermarket, sa mga pamilihang bayan, dyan po sa inyong lugar. Meron na po niya na abay kanya lang sinasabi nga natin yung iba na nagdidesisyon na abay talagang laging nasa huli ang pagsisisi. Uy, anyway, maraming salamat sa mga tumatawag sa ating number. Uy, dyan nga pala sa Central Luzon, meron na rin po dyan sa Laguna, sa Calabar Zone area, sa Cavite, Laguna, Rizal, Batangas. Maraming salamat sa mga nakaantabay sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Abay, sayaw-sayaw, galaw-galaw para hindi mamatay ang mga kuko sa paa. Lagi nating banggitin na ang iba pang mga sangay ng mga pamilihang bayan. Meron na po dyan na Royce Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 sa gawi po ng Camarines Norte. Uy, maraming salamat sa mga taga Camarines Norte na talagang laging nakaantabay at siyempre pa pinapakinggan ang programa Kuya Jigs, Masaganang Buhay. Narinig ko po ang patalastas niyo po ang Royce Herbal Coffee sa radyo, pero wala pong ganyan dito sa Baguio City. Abay, meron na po niyan sa Baguio City. Kagagaling pa lang natin dyan sa Baguio City at naglaan tayo ng oras at panahon na maglagay ng mga produkto dyan mismo sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. Meron na po niyan ikot-ikot. At syempre po naman, sabi nga baga, kapag hinahanap ng mata at paa, nakukuha. Pero pag hinahanap ng bibig, abay hindi po yan makukuha. Kaya kinakailangan hanapin ng mata kasabay ang paa. Meron kayong matatagpuan, meron kayong mabibili na Royce Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Kuya Jigs, tanong ko lang po, saan po nakakabili ng Royce Herbal Coffee? Sa Balatan, Camarines Sur. Gusto ko rin pong uminom. Abay, sa Balatan, meron na po dyan. Sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore, sa mga convenience store, sa mga grocery store. Meron na po niyan na supply. Kaya nga, lagi nating inuuna yung mga paliwanag pahayag ng ating mga katagumpay na nakaramdam ng maginhawang pagbabago, magaang pakiramdam. Kaya nga, anumang mga nararamdaman nyo po sa iyong katawan, abay, subukin nyo na mga 3 to 4 cups every day. Alam nyo po ba, kapag umiinom po kayo nitong ating Royce Herbal Coffee, ayon sa mga paliwanag pahayag, mga patotoo, napakamura nitong ating Royce Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Kayang-kaya ng bulsa. Kahit sino, anumang nararamdaman mo, abay pwedeng-pwede na itry mo ang Royce Herbal Coffee. Ang spelling po naman ito ay R-I-S-E. Anyway, pwede kayong tumawag kung may mga concern po naman kayo sa oras na ito sa 0935563294. Eto lang ha, babanggitin pa naman natin ang mga talaan ng mga bayan sa inyo pong mga probinsya. Kasi bawat probinsya may kanya-kanyang mga bayan. Halimbawa po sa Camarines Norte,
Dyan po sa Camarines Norte, meron po dyan ng mga bayan tulad po ng Jose Panganiban. Dyan po sa Jose Panganiban, meron po dyan na mga butika, mga pharmacy, mga drugstore, mga convenience store, mga sari-sari store. Kaya nga, kapag ginusto, gumagawa ng paraan, katuwang ang mata, katuwang ang paa. Kapag laging bunganga, ang laging nagsasalita, hindi mo yan matatagpuan. Pero kapag desidido, porsigido, katuwang sa paghahanap ang mata, katuwang sa paghanap ang paa, naglalakad-lakad, masusumpungan mo ang inyo pong hinahanap sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. Kaya nga, oportunidad na mangyari na mabago na rin ang inyo pong pakiramdam kung sakasakali na kayo po'y matagal ng pinapahirapan ng inyo pong mga nararamdaman. Abay ebidensya, yung mga kwento ng mga nakaranas na nitong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Sa spelling pa lang naman, R-I-S-E. Hindi po ito yung ordinaryong bigas lang. Ano po? Kumbaga, ang spelling po nito, magkasing tunog ng bigas. Pero hindi po siya bigas. Ito po ay R-I-S-E. O, sige, tawag na. Kung may mga concern po naman kayo sa oras na ito, sa 0930-556-3294. Abay, pwede. Kaya nga, paano mo malalaman epektibo ang isang bagay, ang isang produkto kung hindi mo gagawa ng paraan? Tikman, alamin para mapatunayan ang ginhawang. Hello, masaganang buhay. Hello, masaganang buhay po. Yes, masagana. Taga saan po kayo? Taga Marinduque City. Sa Marinduque. Ano pong ating may paglilingkod from Marinduque? Kamusta ka na ka? Ha? Kamusta ka na? Buhay pa naman. Uy, sa mga nakaantabi po naman sa atin sa Marinduque, meron na po dyan sa mga taga Marinduque na Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Meron na rin po dyan sa inyo pong mga bayan-bayan sa gawi po ng Catanduanes. Meron na rin po dyan sa bayan po ng Aroroy. Uy, sa Batangas, meron na rin po dyan. Binabati rin po naman natin ng masaganang buhay, maligayang pakikinig ang mga taga Quezon Province. And of course, sa mga taga Tarlac, maligayang pakikinig. Maraming salamat sa inyo pong pag-aantabay. And of course, salamat din po sa mga nakaantabay sa atin sa gawi po ng Leyte, sa Samar, sa Batangas, sa Laguna. Uy, sa mga taga Marinduque, meron na po kayo dyan na supply ng ating Rice Herbal Products sa gawi po ng Marinduque, sa Buwak Marinduque, sa Gasan, sa Mugpug, sa Santa Cruz, sa Occidental Mindoro, sa Mimaropa Region. Meron na po dyan sa Occidental, sa Abra de Ilog, sa Magsaysay, sa Mamburao, sa Sablayan, sa San Jose, sa Santa Cruz, sa Oriental Mindoro. Meron na rin po dyan, shoutout na rin sa mga taga Baco, Oriental Mindoro, sa Bansud, sa Bungabon, sa Bulalakaw, and of course sa mga taga Calapan City, Oriental Mindoro, sa Gloria, sa Mansalay, sa Nauhan, sa Pinamalayan, sa Rojas City, sa Socorro at sa Victoria. Sa Palawan, meron na po dyan sa Palawan. Meron na po dyan sa Aborlan at sa Puerto Princesa City, Palawan. Sa Romblon, meron na po dyan sa Romblon, sa Looc, Romblon at sa Odyungan.
maraming salamat sa mga katagumpay po nating nagdiriwang ng kanilang kaarawan sa mga oras at araw na ito. Maraming salamat. Anyway, napakabilis ng oras. Uy, pakititigan, anong petsa na dyan sa inyong kalendaryo? Abay, napakabilis ng oras, napakabilis ang takbo ng araw, napakabilis ang takbo ng linggo, napakabilis, patatapos na naman ang buwan. Naway hangad ko na kayo po'y nakikipagsabayan, sumabay, sumakay para sa kagalingan ng inyo pong mga nararamdaman sa katawan. Talaga naman pong todo bali na, abay parating nagkakaubusan ng supply. Kaya nga nasa huli ang pagsisisi kung hindi na po susubukin gamitin inumin ang ating produkto. Kaya nga oras na para matuto ng mga magagandang benepisyo epekto sa araw-araw na pag-inom ng Royce Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 0930-556-3294 ang ating number. Kaya nga, dyan po, sa mga naghahanap, hindi po kinakailangan na bibig ang maghanap, kundi kinakailangan na yung paa at mata ang katuwang. Hindi lang puro dakdak, kinakailangan gumawa ng paraan. Dahil gumawa na tayo ng paraan na maabot ang inyo pong mga probinsya, ang inyo pong mga bayan-bayan. Ay katawang po natin sa technical side, si Engineer Jonathan Lopez. Hindi po aksidente na kayo po'y nakinig sa ating programa. Sadya po talaga na ito po iparinig sa inyo dahil ito na po ang sagot sa inyo pong panalangin na ang tulong solusyonan ang araw-araw na pag-inom ng Royce Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 na nabibili sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore, sa mga convenience store, dyan po sa inyong mga probinsya, sa inyong pong mga bayan-bayan. Hanapin ang mata, hanapin katuwang ang mga paa, lakad-lakad, ikot-ikot, patungo sa mga butika, pharmacy, mga drugstore sa inyong lugar. Si Baby Armalite, masaganang buhay. Maraming salamat. Bye-bye! Sumasahimpapawid ngayon ang programang Tagumpay sa Kalusugan. Hatid sa inyo ng Rice Herbal Coffee Mix 14 in 1 plus 1. Samahan po natin si Kuya Jakes Daza. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14 in 1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Masaganang buhay, ma'am, ang ating bati. Kayo po ba'y bagwang nakikinig o matagal na? Lagi po kami nakikinig, Kuya James, sa inyong istasyon. Taga saan po kayo, ma'am? Sa Occidental Mindoro po. Ma'am, kayo po ba'y nakasubok na nitong ating Rice Herbal Products from Occidental Mindoro, ma'am? Tatlong back po. Ma'am, ano po ang magandang naitulong naramdaman mo sa pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 from Occidental Mindoro, ma'am? Go ahead po. Ay, marami po talaga. Kasi dati po, ako po ay mahirap po magdumi. Tapos, ang asawa po ay lagi po nalalakit ang katawan. Lagi po nanghihina. Ano nasubukan po namin at kaninig po sa inyong istasyon, ay sinubukan po namin. Ako po, napakaganda po. Hirap po kayo sa pagbabawas. Gaano katagal ka bago ka mag-dispatcha, magbawas noon na wala ka pang tinitirang rice coffee? 3 days po, sir. Bago po ako makadumi. Ngayon po, araw-araw na po. Ay, salamat naman. Nakakailang konsumo na ubos mo ng Rice Herbal Coffee buong maghapon, ma'am? Ay, kami po ay mag-asawa po ay
siyempre, dalawa po kami gumagamit. Sa isang box po ay ilang araw lang po namin yun. So anong napansin mong improvement? Nakailang karton po kayo ng ating Rice Herbal Coffee bago nyo napansin na may epekto tumatalab na sa iyong katawan, ma'am? Naka-tatlong box lang po kami. Kung ano na po namin, parang naramdaman na po namin na lagi na po malakas ang katawan namin. Tapos lagi po kami nasa bukid ay lagi po kami pinapawisan na. Tapos yung pagdudumi po ay araw-araw na po. Ayun. Kay Mister naman, anong nakitaan mong improvement, pagbabago? Malaki po. Kasi dati po siya, halos makatapos kami ng pagtatanim ng gulay ay nanghina na po. Gano'n ang naramdaman niya. Para po siyang inuupos. Gano'n po ang naramdaman niya. Parang nauupos na kandila ng hihina ng lalata. Tama po ba? Opo, gano'n po ang kanyang simula po nung narinig po namin yung rice coffee mix po ay sinubukan po namin. Naku po, napakaganda po ko talaga. O ano pang nagbago bukod sa maayos ang pagbabawas, hindi na hinihingal, kinakapos sa paghinga, hindi na nanlalata? Ano pang improvement naramdaman niyo po, ma'am? Malakas po ang katawan, sir. Kaya kanya aming kapitbahay po ay ganun po ang kanyang naramdaman din. Ngayon po sinubukan po niya. Marami na pong gumagamit po dito sa Occidental Mindoro. Ano pang may papaabot mong mensahe sa mga nakikinig dyan po sa Mimaropa region, ma'am? Go ahead po. Ang masasabi ko po sa mga taga-Occidental Mindoro, subukan po ninyong gumamit ng rice coffee mix. Katulad po ng aking mabuga, meron po siyang laging bukol doon sa kanyang pusinto. Ayun yung pinilian ko po siyang gumamit gano'n. Ngayon po nawawala na po yung kanyang bukol, tapos naayos na po yung kanyang pakiramdam. Ay, gumamit mo po kayo ng rice coffee mix po, napakaganda po at lahat po ng inyong karamdaman po ay gagaling po kayo doon. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy.